Hello everyone! This is Lian and fresh na fresh tayo bago lang tayo ng linggo. At ito ang ating itatry ngayon. These are the mask. Okay, itatry natin ngayon itong mga mask. Okay? Itong mask na galing sa Thailand. Guys, ito ay Gold Bio Collagen Facial Mask. See? Gold Bio Collagen Facial Mask. Guys. At saka, ang second na ita-try natin is itong Collagen Charcoal Facial Mask. And this one is Collagen Red Wine Facial Mask. So, tatlo. So, ngayon, saan ang ita-try natin ngayon? Guys, I think pinaka-interesting dito sa akin is itong red wine. Kasi hindi ko pa ito na-try ever since. Charcoal, nag-try na ako ng charcoal before, but not this brand. And also, gold. I have tried gold mask. No, wala pa pala ako nakatry ng Crystal Collagen Gold Powder Mask. So guys, ito yung pinaka interesting na i-try natin ngayon. Hindi naman kasi pwede na ito-try natin ito lahat in one day kasi baka kung ano ng face natin, 'di ba? So guys, this is Leanne trying Thai products. Okay. So I know that Filipinos very gustong-gusto nila yung mga Thai products na, especially beauty products ng Thailand. Kasi pareho lang tayo ng weather, 'di ba? Pareho tayo tropical countries. So kung ano sa mga tao to ginagamit dito, pwede natin gamitin sa atin. At saka bilis lang mag-adjust yung skin natin kasi pareho nga tayo ng temperature. Pareho nga tayo ng weather. Pareho lang tayo tropical countries. So guys, ito sinasabi dito na moods. Ito ang ito-try ko ngayon. Ito or ito. Comment. Okay, so ito yung ito-try natin ngayon kasi baka red wine formula retards wrinkles and reveals bright and smooth facial skin, guys. Matanda na ako, kaya kailangan natin ng wrinkles natin. So, guys, let's use this one. Para pang wrinkles, para ito. Red wine formula retards wrinkles and reveals bright and smooth facial skin. Yes, guys. We need this in our life. Ngayon ko lang ito. First time ko ito gagamitin na never pa ako nakagamit ng ganito. So, let's see and try this. First, ano ang meron dito? It says here that this one has water, glycerin, santan gum, chondros, whiskos powder, glucomannan, algin, citric acid, potassium chloride, potassium citrate, butylene glycol, root extract, camellia sinensis leaf extract, glycerisa, clabber root extract, camomilla, ricotita flower extract, rosmarinos officinalis leaf extract, wine extract, hydrolyzed collagen extract, sodium hyaluronate, and allantoin, C1-15880, methylparaben, propylene, like diazolidinyl, iodoprophenyl, baticarbamate. Guys, this one is by Beloved Bangkok. But this one is very hot. So guys, let's try. I-open na natin to. At saka maganda yung packaging nila. Maganda yung packaging. Promise. Hindi siya mukhang cheap. But this one, guys, I bought this for... How much? How much this one I bought? I think I bought this for... I forgot now. So, this is how you open it. At saka, when you open it, smells like fruit juice.
Oo nga. Parang grapes. Grape juice. Para siyang grape juice. Saka ingatan nyo kasi meron siyang mga water. Meron siyang water. Kaya, pag mag-open kayo, ingatan. Oh, guys. Okay, so, pag open nyo, para siyang para siyang silicone. Para siyang silicone, guys. Ayan. Ayan siya. And the smell smells like grape juice. Para siyang smell. Grape juice. At saka ilagay natin sa mukha natin ng ganito. Aray ko. Para siyang silicone, guys. Para siyang jelly. Jelly yung texture niya. Tsaka maliit yung Aray ko. Aray ko. Ano ba to? Pang-incheck man siguro to. Kasi maliit yung mata. Ayan. Ayan. Para siyang jelly. Ayan. Okay na ba? Para siyang jelly. Uy, hala ka. Ayan. Hala. Hindi siya hindi siya mag-stick sa mukha ko. Ayan. Para siyang jelly, guys, na parang agar-agar ba? Na ganyan. Oo. Ayan. So, ilagay ito dito ng 20 to 30 minutes. It says here. Ilagay. And then, stay there for 30 to 20 minutes. At saka, merong mga ito. Merong mga, sabi dito, after ng 30 to 20 minutes, tanggalin. Tapos, maglagay ng parang moisturizer. Merong moisturizer. Maglagay ng moisturizer. Ayan, guys. So, ito. Ito yung instruction. Ayan. First, ayan, i-open. Lagay sa mukha, 20 to 30 minutes, tanggalin, at saka mag-moisturizer. Ayan yung gagawin natin ngayon, di ba? Ayan. Para siyang ano siya talaga? Anong oras na ba? 10:30. No, 3:50. Ayan. Ilagay sa mukha. Sabi, makakaalis daw ito ng wrinkles. Ayan. Ala! Natatanggal man. So, tingnan natin, guys, kung magstay ito dito ng 30 minutes. At saka yung mga water, guys. Kasi meron kasing ilagay kaya natin dito para magiging moist. Ayan. Kasi nagda-dry na siya. Yung mga water dito. Ang bango. Parang grape juice. Pwede ba ito inumin? Ayan. Para siyang grape juice. Ayun. Oh my gosh. Ayan. Hala, nagababa man siya. Nagababa siya. Tapos pag binatin mo pataas, parang ayan. Tapos pag binatin mo pataas, guys, dapat careful ka kasi nasisira siya. Para siyang jelly kasi So guys, kita-kits tayo pa after 30 minutes ha. Kita-kits tayo. Meron siyang mga dito, mga para magkasya siya, di ba? Para yung sa mukha mo. At saka meron din siya dito. Tsaka yun. Ayan, tingnan natin ito, guys. Ito. Ayan, guys. So, ayan, guys, tingnan mo. Ito. Tingnan mo yung texture. Ayan. Diba, para siyang tanggalin nga natin, nasisira siya.
At saka wala siyang ano dito, ang liit. Oh. Ayan. Ito yung texture niya, guys. Para siyang, para siyang jelly ace. Para siyang jelly ace. Grabe, oh. Ayan. Ang, ano lang. At saka, ano nga, bumababa siya. Nag-slide siya sa mukha ko. Ayan. Ayan, oh. Grabe yung texture na first time ko makagamit nito. Pero ang bango nga, super. Ang bango. Ayan. Ayan. Super ang bango niya. Ayan. Kala kong iwan. Ano kasi siya, nagababa. Kaya pinapaano ko sa taas. Ayan. Ayan. Ayan yung texture niya. Diba? So, guys, it's been... Look at that. This is the time. It's been more than 20 minutes na. 20 minutes na siya. And I think we need to remove this one already. Guys, one thing for sure, this mask is not sticky at all. Diba, merong ibang ano, itanggalin na natin. Tignan niyo siya. Ito yung texture niya, guys. Tingnan natin. Ayan. This is the texture. Para siyang rubber. Oh, ayan. Oh, ayan. Para talaga siyang jelly ace, no? Para siyang jelly ace na mabango siya. So, ito yung ano, resulta ng after ng ano natin. Ayan. At saka meron... Oh, ay, in fairness, farm ang skin natin. Ayan. Merong ibang face mask na sticky siya, guys, na kailangan ko talagang mag-wash ng water after maglagay nun. But this one, I don't need to wash my face because ang galing, ang ganda sa skin. Kahit, naghahawak ako nito, ha. Pag mag-dry ito, parang water lang talaga siya. Hindi siya, pang water. At saka, tingnan nyo, guys, yung skin natin. After natin maglagay, diba? Ang ganda. Ang ganda lang. Oo. Ganda siya. Maganda siya. Promise. Wala siyang taste. Oo. Ay, I like it. I like it na, Jude. Promise. Oh, guys, ang ganda. Meron pa siyang mga juice dito. At saka itong mga juice ilagay ko dito sa aking neck. Lagay siya sa aking neck. At saka yan, guys. Diba? Ang galing. Ang galing. Ayan. Hindi na siguro ito pwedeng gamitin pa. Kasi sinira ko na. Ang bango. Pwede mo pa ilagay sa mukha mo ganyan, oh. Para ano na talaga. Maglagay mo muna natin sa ano natin, katawan natin. Para walang masayang sa mga ano. Kasi para walang masayang. Guys, recommended ko talaga siya. Maganda. Ang ano nito is the highest score is 10, the lowest is 1. My rate is 9. Diba? Very generous na kay Kuana. 9. Or it could be 10. 10 out of 10. I like it so far. Sa lahat ng mga na-try ko na na facial mask, ito yung pinakagusto ko. Kasi hindi siya sticky. At saka, makikita mo talaga after mo gamitin, nagwa-brighten na talaga yung ano mo. At saka, yun nga, sabi nila, kaya nag-ano yung ano niya, sabi nila, reduce wrinkles daw. Kasi, parang na-tighten yung skin mo. Look at that. Diba, ang ganda? So, guys, hanggang dito na lang tayo. At saka, come back for my next video for another try-on products. God bless everyone and stay home and stay safe. Wala kayong magawa sa bahay, mag-self-care kayo. Bye!